Sa video ng ito, pag-usapan natin kung ano yung mga kailangan natin para makapaglagay tayo ng top box sa ating mga motor at kung paano mag-DIY sa paglalagay nito. So sa paglalagay ng top box, kailangan natin ng tatlong component. Una na dyan, syempre yung top box natin. Pangalawa, yung base plate natin. Pangatlo, yung bracket natin. So sa bracket, yung pinaka main purpose ng bracket is patungan ng ating top box. So hindi kasi pwedeng wala tayong bracket na papatungan at mahulog yung top box, syempre ma-out of balance. Kailangan natin ito. So yung sa akin kasi, yung gagamitin natin ngayon is ribbon bracket for Honda Click. So kung makikita nyo, from stock, ito yung stock natin, di ba? Stock na grab bar. Yung gagamitin natin is parang kamukha lang siya ng stock pero nagkaroon siya ng extension dito. So ito yung pinakapagpapatungan na top box natin. Kagandahan nito, hindi nangangalawang, maganda yung style, parang sa stock pa rin nga. Tapos, ayun, napakaganda niyang tingnan kung sakaling mang mailagay na natin yung top box. Meron kasi yung nabibili na parang monorack ata or whatsoever na iba't ibang brand. Extension lang siya. So hindi tatanggalin yung stock. Maglalagay lang ng extension dito. So magkakaroon ng another bakal. Then merong flat surface dito. So dudugtong siya sa tornilyo. Hindi pa rin tatanggalin yung stock na grabbar natin. So parang extension nga lang siya. Dito la dito, buo na siya, monolithic. So iisa na lang siya, grabbar tapos bracket. So ito yung gagamitin natin ngayon kasi para sa akin, ito yung mas maganda sa bracket kasi or yung extension ng mga monorack na ganun. Inaalala ko doon is baka mga lawang. So yun lang yung main purpose ng bracket para patungan ng ating top box. So nasa inyo na kung anong material yung pipiliin nyo. So ito naman yung tinatawag natin na base plate. Ito yung typical. So gawa siya sa hard plastic din or ABS. So yung purpose kasi nito is para lalagyan ng top box natin kasi hindi natin pwede idirekta yung top box dito sa bracket natin. Wala naman siyang tornilyuhan dito sa ilalim, di ba? So ito kasi yung purpose din nito, lalagyan siya ng top box tapos para if ever na gusto natin tanggalin agad yung top box, matatanggal natin siya kasi kung makikita nyo may lock siya dito, tapos may yung top box natin meron siyang butas dito. So kailangan lang natin isusi ito, then matatanggal na natin yung top box dito sa ating base plate. So kumbaga pinaka paglalagyan ng top box natin at saka easy access. Ngayon yung gagawin natin dito sa base plate naman is i-fix natin dito sa ating bracket. So para hindi siya gumalaw kasi dapat monolithic to or hindi dapat gumagalaw yan. So yun yung ituturo ko maya maya. So may iba't ibang klase rin ng mga base plate eh. May mga base plate na nakadugtong na sa bracket. So ito kasi yung typical, pwede rin siya sa mga GB box. Ganito kasi yung typical, pare-pares lang kasi yung lock niya dito. So ito muna yung gagamitin natin at ituturo ko sa inyo paano paglalagay. So first step, syempre maglalagay tayo ng ribbon bracket. So ito kasi si Red itong may bracket eh. Itong si Scarlett yung lalagay natin bracket. Pagpapalitan natin to, tanggalin natin to, lipat natin to. So dito gamit lang tayo ng 12mm socket wrench para tanggalin yung tatlo. Bali, take note lang, hindi muna natin siya ipipix ito tornilyo para pag nilagay natin tong base plate, kung sakali mang may kailangan tayong higpitan ng tornilyo sa ilalim, hindi tayo mahirapan. So, ito muna yung kalikutin natin. So, sa base plate, kailangan lang natin tanggalin muna itong tornilyo na yan. So, cover kasi yan. Tanggalin lang natin. Gamit tayo Phillips. So, pag binuksan natin yung ating base plate, ito yung makikita natin. Mga set ng diamond or square yan. So, yung next task natin na gagawin, isahanapin natin yung set ng square na sasakto dito sa butas ng ating bracket. So kung makita nyo, meron tayong 1, 2, 3, 4 na butas sa ating bracket. Kailangan natin hanapin yung apat na square na sasakto dun sa apat na butas na yan. So dito sa akin, yung sumaktong butas is ito. So ayan, ito, ayan o. 1, 2,
3, 4. Kailangan nyo buong square, ha? Hindi yung putol. Kasi lalagyan natin siya ng mga ganito. So, meron tayong apat na ganito. Previous lahat yan. Papasok natin dito. So, di tayo yung mismong didiskarte kung paano natin ilalagay yung itong square na to na parang washer. Kailangan sumakto siya sa mga butas or mahagilap natin yung butas dito para mapasukan ng tornilyo. So yan, nakapatayo para may masipa tayong ano yan. Basta may matirang bilog na kakasya ito. Kasi yan, ilalagay natin dito. So yan, nakasipat na tayo ng apat. Lalagyan natin ng ganito. So hindi ko nakakat yung video guys para makita nyo yung buong process natin. Ayan. Ayan dito, ayan. Nasipat natin. So, ito, hindi talaga tipong sasakto siya sa pinakabutas ng bracket natin. Kasi universal itong ano natin eh. Itong base plate at saka yung ano, top box. So, pwede siya sa kahit anong motor. So, hahagilapin mo lang talaga kung anong square yung mag-iswak yung butas ng Raven at saka ito, base plate. So, next step natin kapag nasipat na natin or nalagay na natin itong mga washer is maglalagay tayo ng mga ganito. So, ito para pato sa bracket. So, ipepesto natin yan ng ganyan. So, dalawa ito eh. Ganyan yan. Ito, tapos ito. So, ganyan yung position niyan. So, para hindi siya ma-disalign, meron siyang parang casing which is ito. Casing niya. Para hindi ma-disalign, tapos stay lang siya sa pwesto niya. Hindi siya umiikot-ikot. So, ilalagay natin yan dito. Lalagay natin dito. So, yung pwesto nito is dapat mag-match dito sa mga nilagay natin. So, itong dalawang set na to dapat mag-match siya dito or pumasok. Makasipat tayo ng butas dyan. So, dito sa part na to, ayan o, may butas dito, butas dito. So, dito, ganun din. So, lalagyan natin ng ganito. So, yung purpose kasi nito is para i-absorb yung pressure na bigat from top box papunta sa bracket. Ayan, pesto lang natin. Kasi kung makikita nyo, ayan, kapag nilagay natin to, sakto lang natin, ha. Ayan, nasipat na natin. Tutornilyo na lang natin yan. Tignan natin sa side view or sa ilalim. Ayan, sila yung magsasalo dito sa ating base plate. So, kumbaga, parang apat na rin. 1, 2, 3, 4, apat yung naka ano dito, parang sumasalo or yung kamay niya na nagbubuhat. Dito, apat din. So, ito para yung loads ng top box tsaka ng base plate. Sasaluhin nitong mga bakal na silver na to. So, yun yung purpose niyan. Tsaka para magkaroon ng stable na pagtayo ito. So, hindi lang siya basta nakapatong, no. Tapos, meron tayo ditong mahabang tornilyo. Tapos, ito guys, actually meron siyang libreng mga washer. Pero ako, bumili na ako ng extra kasi kakailangan din natin maglagay ng washer sa ilalim. Kasi yung washer na freebies nila, nasaan ba yun? Ito, is apat lang. So, sa ilalim, kailangan din natin maglagay ng washer dyan. Ayan, para hindi lumusot. So, alam naman natin yung washer para yung mga tornilyo natin. Ito, lulusot kasi siya sa butas ng Raven eh. So, kailangan natin ng washer talaga. Ayan o. Kung makikita nyo, ito kasi sa ilalim yan. Ayan o. Halos lulusot na siya. So, lalagyan natin ng washer yan guys. So, bili lang kayo ng washer. Damihan nyo na para yung taas tsaka yung ilalim lalagyan natin ng mga washer. So ayan, balik tayo dito. Ayan, diretso na yung butas niyan, may masisipa tayo. Ayan. Parang imamatch lang natin talaga tapos tornilyo. So, lagay lang tayo ng isang washer sa taas. Tapos pasok natin. Ayan oh. Pasok natin. Ayan, di ba? So, ganun lang gawin natin sa lahat. Lagay muna natin yung mga tornilyo para hindi na gumalaw-galaw kasi pag na-disalign 'yan, mahirap iyan eh. Mahirap i-match ulit eh. Tulad nito. Ayan, di ba? Ayan, para naka-align na sila.
So apat yan, lagay lang natin tong apat na to. So pa dito, yun, pumasok din. So yun, ang need na lang natin gawin is lagyan tornilyo dito sa ilalim. So ito yung mga tornilyo niya, freebase din yan. So yung technique dito para hindi tayo mahirapan magtornilyo sa ilalim, ayan o, tinanggal natin yung ribbon bracket. So hindi pa natin kasi tinornilyo kanina. Lagay muna natin itong takip. Takpan muna natin yan para mabaligtad natin. So kapag nabaligtad natin yung tornilyo sa taas, hindi na siya agad-agad mahulog. Ayan. Diba? Lalay lang. Ayun o, kasi nakalitaw na itong mga to. Ayun o. Lalagay natin itong mga tornilyo. So, lagyan din natin siya ng washer para hindi mahulog. Ayan, maluwag kasi guys eh. Ayan, pasok lang natin yung mga washer dyan. Tapos, higpitan natin. So, yun. Pasukan lang natin ng mga tornilyo. Ayun, tapos pag medyo nahigpitan na natin, baliktad natin ulit. Ayan. Tingnan natin kung nag-disalign or anong nangyari. So, yun. Ang gagawin na lang natin, isihigpitan na lang natin. So, gagamit tayo dito ng Allen wrench para mapigilan yung ulo. Tapos, dito, 8mm na socket wrench. So ayan, nahigpitan na natin yung mga tornilyo. Kung makikita nyo naman, sobrang sturdy niya, sobrang fixed na niya, hindi na siya gumagalaw. So malaking tulong talaga yung mga bakal na yun, no? So ilalagay nyo lahat yan. So ganun lang, kasimple yung paglalagay nito. Then after nun, kapag nalagay nyo na yung mga dapat ilagay, syempre babalik natin tong takip nitong ating base plate natin. So tornilyo lang ulit itong apat na yan. Then bago natin lagay yung top box, syempre ilagay muna natin yung mga tornilyo nitong pinaka ribbon bracket natin. Then sa paglalagay ng top box, simple lang naman siya. Kung makikita nyo dito sa base plate natin, may mga parang hukay dyan. Isaswak lang natin to or ipapasok lang natin itong part na to. So sasakto naman dito yan. Tapos itong part na to is dapat pumasok or ma-shoot dito sa nakaupo na part na to. So una, ipasok lang natin from dito. Atras natin siya para pumasok siya dito sa likod. So unang step yan yung dito. So shoot lang natin. Kung makikita nyo, ma-shoot naman siya. Ayan o. Saswak naman yan. Atras natin. Ayan, naswak na siya. So ulitin natin. So, ayun yung hukay. Ayan, ayan o. Maglalak naman yan. Atras lang natin siya. So pagka-atras natin, ayan, swak siya, di ba? Tapos dito, sa part na to, ayan, kailangan ma-shoot tong part na to. Ayan, bababa lang natin. Then ito, kailangan natin siyang pindutin. So para mapindut natin siya, kailangan ito, naka-unlock. So yung unlock niya is horizontal. Pag nakatayo yan, nakalock yan. So kailangan muna naka-unlock, then pindutin natin to. Pagkapindot natin dyan, mabababa natin siya. Then kapag may narinig kayong ganun, nag-click, ibig sabihin, nakalock na siya. So para hindi na siya ma-unlock or matanggal, ilock natin to. So freebies din pala yung susi guys. So kapag bumili kayo ng top box, freebies na to. So yan, kung makikita nyo, nakalock na siya. Hindi na natin mapipindot to. So hindi na siya magagalaw. So yun, stable na yung top box natin. Kung makikita nyo naman, fix na siya, hindi na siya gumagalaw-galaw. So para magkaroon kayo ng idea sa gagastusin nyo sa paglalagay ng top box, una sa bracket, nagkakahalaga yan ng 1.5, depende sa brand kung monorack ba or yung ribbon bracket. Sa top box, kadalasan kasama na niya yung
base plate natin at saka yung mga tornilyo. So yung ayan, yung mga yan, yung mga nilagay natin kanina, kasama na siya, so set na siya. Tapos minsan kasama pa yung mga ito, may cover na siya, may tools, tapos ayan, mga tools, washer sa mga tornilyo, tapos ito kasama na yan, pang backride to para hindi masaktan. So ayan, for comfort, pati sticker. Tapos syempre may kasamang dalawang susi. So ito duplicate yung isa, pero pwede siya dito sa taas at dito sa baba. So ito 27 ko nabili. Lagay ko na lang yung link dito sa baba kung gusto niyo ng ganyan. Yung mga ganito kasi hard plastic siya or ABS material. So dahil gusto ko hindi masyadong mabigat, ganito yung binili ko, kasi kung mag-aaloy kayo, matibay siya pero medyo mabigat. Pero kung gusto niyo ng ganung katibay, okay lang din. So ito kasi ABS, may lock naman. So hindi naman kasi ako naglalagay ng mga super importanteng gamit. So para sa akin, as a unang beses maglagay ng top box, goods na siya. So yun lang muna para sa video nito. Sana may natutunan kayo about sa paglalagay ng top box sa ating mga Honda Click or sa ating mga motor. The more click, the more you know usapang paglalagay ng top box base plate sa ating mga motor.